Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Imar. Taong 1989. Bokod, Benguet. Ilang taon na ang lumipas magmula noong nakahiligan ni Imar ang pamumundok. Yon ang kadalasan niyang libangan sa mga panahong walang gaanong trabaho sa pagmamay-ari niyang negosyo. Upang maging memorable ang bawat akyat niya, sinasama niya ang kanyang mga kaibigan na meron ding ganoong hilig. Naniniwala sila na hindi sa lahat ng oras inilalaan ang sariling atensyon sa pagpapayaman. Minsan, kinakailangan ding tumuklas upang mas lalong lumawak ang iyong kaalaman pagdating sa mundong iyong kinagagalawan. Dahil sa medyo malawak na noon ang kanilang karanasan sa pag-aakyat, kung kaya't minsan dumadayo pa sila sa ibang parte ng bansa para lamang maghanap ng mga lugar na makakaagaw sa kanilang atensyon. Noong una, purong mga kilalang bundok pa noon ang kanilang inaakyat. Pero matapos nila yung maranasan lahat, doon na nag-umpisa ang mas malalim pa nilang hangarin. Para sa kanila, mas peligrosong bundok, mas masaya. Hindi naman sila ganong nababahala sa kanilang mga kaligtasan dahil sa bago nila yun gawin, napag-aralan na nila ang bundok na kanilang pupuntahan. Itong mga panahong ito, merong narinig na usap-usapan sila Imar tungkol sa isang bundok sa Bokod na merong abandonadong simbahan sa paanan nito. Ang napagkuhanan nila noon ng impormasyon ay yung lalaking binayaran nila na magsaliksik sa lugar na yon. Base sa impormasyong dala-dala nito, sa isang matandang magsasaka niya nakuha ang impormasyon. Ayon pa dito na kaya inabandona ang simbahan ay dahil sa isang kahindik-hindik na nangyari doon ilang siglo na ang nakakaraan. 10 paring praile ang nag-alay doon ng buhay na halos wala namang makapagsasabi kung bakit yon napadpad sa lugar. Dagdag pa ng matandang napagtanungan nito, nagsimula ang mga pangyayari noong sinubukang gumawa ng ritual ng mga paring praile upang pahanguin ang isang demonyo sa mismong altar nito. Bagaman nagtagumpay sila sa kanilang nais, hindi naman nila naisakatuparan ang hangad nila sa nilalang na yon sa kadahilanang bigo nila itong mapasunod. Sa takot ng mga ito, sinubukan nilang ibalik yun sa impyerno na siya namang naging sanhi upang mamatay ang iilan sa kanila. Matapos naman yung ilahad ng kanilang mensahero, mariin naman sila nitong binalaan ukol sa panganib ng bundok. Ayon sa lalaking yon, marami na roong umakyat tapos hindi na nakabalik. Maliban sa ganoong pangyayari, sinasabing kuta din yon ng mga rebelde na kadalasang bumababa sa lugar ng Bayombong para makipaglaban. Dagdag pa nito na mas mainam na iwasan na lamang nila ang lugar, sa halip ituon nila ang kanilang atensyon sa pag-akyat sa bundok ng Pulag. Nang marinig naman ni Imar ang sinabi nito, tumawa lang naman siya habang sumasagot sa lalaking yun ang, "Tsaka na yung Pulag. Mas interesante ang bundok na yon para sa amin. Maganda ka na. Baka sa susunod na araw, lumuwas na tayo patungong Benguet." Matapos naman niyang makapagsalita, wala namang nagawa ang lalaking yon, kundi ang sumang-ayon. 2 araw pa ang lumipas, tinawag na ni Imar ang 5 niyang kaibigan para pagplanuhan ang kanilang gagawin. Inabisuhan din nila ang lalaking kanyang inutusan na sumama dahil sayo nang nakakaalam kung ano ang mga dadalhin nila.
Makalipas pa noon ng ilang oras na paghihintay, paisa-isa na noong dumating ang kanyang mga kasama hanggang sa hindi naglaon na kumpleto na sila. Bago naman umpisahan ni Imar ang mga bagay na kanyang sasabihin, agad naman niyang kinumpronta ang inutusan nila na yon ay sasama sa kanilang gagawing pag-akyat ng bundok. Ayon kay Imar na kailangan nila ang tulong nito dahil sa yun lamang ang nakakaalam sa mga daang maaaring ibinahagi ng matandang na pagtanungan nito. Dagdag pa niya na wala rin yung dapat na ipag-alala dahil kapag nakauwi na sila, lalakihan nila ang bayad sa serbisyo nito. Nang marinig naman ng lalaki ang kanyang sinabi, pilit naman yung tumutol sa nais nilang mangyari. Subalit, dahil sa laki ng perang inialok nila, hindi naglaon, wala na rin yung nagawa, kundi ang sumang-ayon. Gayunpaman, kahit nagkasundo na sila, hindi pa rin maipagkakaila ni Imar ang takot ng taong yon ukol sa kanilang gagawin. Dala ng kanyang kuryosidad, minabuti naman niyang kausapin yon ng pribado matapos ang kanilang pagpupulong. Nang makalis na noon ang kanyang mga kasama, inabisuhan naman niya yung manatili para tulungan siyang magligpit sa mga dadalhin nila. Hindi naman yan pinansin ng kanyang mga kaibigan, gawa ng nagmamadali din ang mga ito. Maya-maya pa, nang mapagtanto naman niyang silang dalawa na lamang sa bahay niya, agad naman niyang itinigil ang kanilang ginagawa. Pagsilay naman ni Imar sa lalaki, seryoso naman niya yung tinanong ng, "Magtapat ka nga sa akin. Ano pa ang mga nalalaman mo? Sabihin mo na yan, para din naman yan sa ating kapakanan. Naniniwala ka ba talagang merong demonyo sa lugar na yun? Ako kasi hindi. Isipin mo, inabot na ng siglo ang kwentong yun. Sa tingin mo ba meron pa ring demonyo ron?" Dahil sa kanyang sinabi, agad naman yung humarap sa kanya na parabang maigi nitong pinag-iisipan ang mga bagay na kanyang sasabihin. Nang magkaroon na yon ng lakas para magsalita, bigla naman yung sumagot sa kanya ng, "Apat na matanda ang napagtanungan ko. Lahat sila pawang mga albularyo. Sila lang din na nakakaalam sa kwentong yon. Nagtanong din ako sa mga kakilala ko doon. Alam mo kung ano sinabi nila? Pumunta ako ron para malaman kong totoo." Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, doon na napag-alaman ni Imar ang iilan pang mga detalye na hindi na nito sinabi sa kanila. Bagaman nakakaramdam siya ng kilabot ukol sa kwentong yon, alam niya sa kanyang sarili na hindi sila maaaring umatras pa. Matapos namang marinig ng lalaki ang kanyang sinabi, nangako naman yun sa kanya na hinding-hindi sila nito iiwan. Dagdag pa nito na kapag nandun na sila sa paanan, mas mainam na makiramdam muna sila bago sila tumuloy. Kapag merong kakaiba, piliin nilang ipagpaliban na lamang ang pag-akyat ng bundok. Nakakapanghinayang man ang perang kanilang gagastusin, mas mainam na yon, kesa na may ibuwis nila ang kanilang buhay sa lugar na likas na mapanganib. Dahil sa sinabi nito, wala namang ibang nagawa si Imar kundi ang sumang-ayon. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad naman nilang ipinagpatuloy ang kanilang paghahanda. Sa pagsapit naman ng araw na kanilang pinakahinihintay, tahimik naman nilang nilisan ang bayan na kanilang pinagtitirahan. Medyo mahaba pa noon ang kanilang naging biyahe, pero hindi na nila ito ininda. Sa pagkakatanda ni Imar, inabot sila ng isang buong araw para lamang marating ang lugar ng bukod.
Pagtungtong naman nila sa mumunti nitong baryo, doon bumungad sa kanila ang mga taong abalang-abala sa pagsasaod. Hindi naman nila ito gaanong pinansin. Sa kadahilanang ang hinahanap nila doon, isang bahay na maaari nilang mapagtutuluyan. Makalipas pa ang ilang minutong paglalakad, narating na nga nila ang dulong parte ng baryo kung saan doon bumungad sa kanila ang isang antigong bahay na nagpapaupa. Pansamantala, nagpalipas na muna sila doon ng gabi upang mapaghandaan ang kanilang mga gagawin sa mga susunod na araw. Kinabukasan, pag-alis naman nila sa lugar, dali-dali naman nilang tinahak ang daan patungo sa kakahuyan. Sa kanilang paglalakad, labis-labis naman noon ang kanilang pasasalamat gawa ng nagkataon naman noong wala silang nakasalubong na tao galing sa baryo. Magbabandang 7:00 na ng gabi nang marating nila ang isang di kalaparang palayan sa harapan mismo ng bundok na kanilang pupuntahan. Dahil sa nababahala noon ang lalaking kanilang kasama, minabuti muna nilang maghanap doon ng lugar na maaari nilang matuluyan. Kahit papaano kampante naman sila, lalo pat meron sila doong iilang bahay na nakikita. Makalipas pa ang ilang minuto, narating nila ang isang bahay na nasa gilid lang ng daan. Bagaman nakasarado na ang pinto nito, pinilit pa rin nila doong kumatok sa pagbabakasakaling patutuluyin sila ng mga taong naninirahan sa bahay na yon. Subalit, pagkaraan pa ng ilang beses niyang pagkatok, pakiramdam nila walang nakakarinig sa loob. Maya-maya pa, nang akmang uusad na ang kanilang grupo, bahagya naman sila noong natigilan matapos nilang marinig ang tinig ng isang lalaki sa loob nito na nagwiwika ng, "Sino yan? Gabing-gabi na. Ba't kayo nangiistorbo? Ano ang kailangan ninyo?" Dahil sa sinabi nito, dali-dali naman yung nilapitan ni Imar para kausapin. Halos lahat na ng bagay ginawa niya, masigurong mapagbibigyan lamang sila ng lalaking yon. Hindi naglaon, napilitan na rin yung bumukas, buhat sa kanyang pamimilit. Sa pagpasok naman nila sa loob ng bahay, mapagpakumbaba naman silang nagpakilala sa taong nagmamay-ari ng tahanang tinuluyan nila. Sa kanilang pag-uusap, pilit namang nagrason si Imar ukol sa dahilan ng kanilang pangkat kung bakit sila nasa lugar na yon ng 10 oras. Ngunit sa kasamaang palad, ang lahat ng kanyang pagrarason sa lalaki, animoy hindi nito pinaniwalaan. Malakas ang kutob nito na kaya sila nasa lugar na yon ay dahil sa nangangahas silang umakyat ng bundok. Pagtatapat pa nito sa kanila na karamihan sa mga taong baguhan sa kanilang lugar, yun lamang ang nag-iisang pakay. Nang marinig naman ni Imar ang sinabi nito, napilitan na siyang ilahad ang totoo. Medyo nahihiya na kasi siya noon, gawa ng yung taong pinagsisinungalingan nila ay ang taong kasalukuyang tumutulong sa kanila. Matapos naman niyang mailahad ang tungkol sa bagay na yan, bigla naman yung napatahimik, seryosong tumitig sa kanyang mga mata habang nagwiwika ng, "Huwag na kayong tumuloy. Ako na ang nagsasabi sa inyo. Kung gusto niyong umakyat, marami namang bundok malapit dito. Yun na lang ang pagbigyan niyo ng pansin. Maniwala kayo sa akin. Totoo ang kwentong umiikot sa lugar na yan. Isipin niyo na lang, kaming ang taga rito hindi pumupunta dyan. Kayo pa kayang mga dayo?" Nang marinig naman nila ang sinabi nito,
minabuti naman nilang magsawalang imik. Mas mainam ng ganon upang hindi na gaanong humaba ang kanilang pag-uusap. Maya-maya pa, nang mapansin naman yon ng lalaki, wala na yung nagawa kundi ang tumigil sa pagsasalita habang pinagmamasdan silang 7. Hindi naglaon, pinili naman nilang magpaalam dito nang sa gayoy makapagpahinga na sila. Sa pagsapit ng sumunod na araw, kagaya ng kanilang napag-usapan, agad naman nilang binayaran ng sapat na halaga ang lalaki. Pagkatanggap naman ito sa pera, muli sila nitong inabisuhan ukol sa kanilang gagawin, pero pinili nilang wag na yung pakinggan. Makalipas pa ang ilang minuto, dahan-dahan ang umusad ang kanilang pangkat hanggang sa tuluyan na silang makalayo sa lugar na yon. Bagaman ilang kilometro pa lamang ang layo nila sa palayan, pansin na nila ang tila bang kakaiba sa lugar na kanilang tinatahak. Hindi nila mawari pero sa lugar na yon, marami silang nakikitang patay na puno. Nagkalat din ang mga bangkay ng kung anong mga hayop na para bang kamamatay pa lamang. Maya-maya pa, nang medyo malapit na sila sa paanan ng bundok, doon bumungad sa kanila ang napakasukal na kakahuyan papasok dito. Sa pagdating naman nila sa bukana nito, pilit nang nagyayaya yung kasama nilang bumalik na, subalit sa kasamaang palad, hindi nila yon pinagbigyan. Ayon sa mga kasama nila Imar, wala nang saysay ang bumalik pa, lalo na't malapit na sila. Dagdag pa ng mga ito, wala namang mangyayari sa kanila doong masama kung tatandaan lamang nila ang bawat lugar na kanilang dinaanan. Matapos naman yung marinig nila Imar, tahimik naman nilang pinasok ang kakahuyan. Habang binabagtas nila ang daan, nagpupumilit naman siya noong tumabi sa lalaking nagsisilbi nilang gabay sa lugar na yon. Naniniwala kasi siya na sa kanilang lahat na naroon, yon ang pinakamaraming alam ukol sa lugar na kanilang pinasok. Kalahating oras pa noon ang dumaan, doon na nila narating ang sinasabing gibang simbahan. Pagsilay naman doon nila Imar, kitang-kita nila ang kabuuan ng lugar na halos nilalamo na ng kalikasan. Bagaman napakaraming baging na naroon ang nakapulupot, hindi pa rin nila maipagkakaila ang bakas ng simbahan na animoy unti-unti nang nilulumot ng panahon. Dala ng kanilang kuryosidad, dahan-dahan naman nilang nilibot ang lugar hanggang sa dumating ang puntong narating na nila ang parte nitong minsang pinagtirahan ng mga paring praile. Maya-maya pa, nang marating na nila ang pinakagitna nitong bahagi, laking gulat na lamang nila nang masipat nila ang 5 simbolo na animoy hindi kayang lumain ng kalikasan. Nakapaikot ito sa isang kulay itim na marmol na meron ng napakaraming biyak. Pagsilay naman doon ng lalaking kasama nila, ito na mismo ang nagkumpirma na yun na nga ang mismong lugar kung saan umahon ang diablong tinutukoy nito. Kahit walang makapagpatunay sa bagay na yan, sapat ng basihan para dito ang mga tuyong damo na nagkalat sa buong paligid. Matapos naman yung marinig ng mga kaibigan niya, bigla namang tumawa ang isa sa mga ito habang sumasagot doon ng "At sino namang maniniwala sa kwento mo? Ano ka mo? Diablo? Tinatakot mo lang ang sarili mo sa mga ganyang bagay. Kung talagang totoo yan, edi sana kanina pa siya nagpakita, di ba?" Matapos naman itong makapagsalita,
Dali-dali naman yung tumungo sa mismong lugar na kanilang itinuturo. Sa pagdating naman ito sa lugar na yon, pilit naman itong pinaglaruan ang mga simbolong kanyang nasisilayan. Akala niya walang mangyayari sa kanya, pero paghawak niya sa isa sa mga simbolong yon, bigla na lamang yung natigilan sa paggalaw. Sinubukan pa itong tawagin nila Imar pero hindi na yun nakikinig. Sa isang kisap mata, nasipat naman nilang gumalaw ang taong yon patungo sa pinakagitnang bahagi ng mga simbolo. Pagtayo naman ito sa lugar na yon, bigla naman yung umatungal ng napakalakas at kasabay nito ang dahan-dahang pagbalot sa kanyang katawan ng isang nagngangalit na apoy. Segundo lang noon ang naging pagitan matapos matupok ng lalaking yon. Dahil sa bilis ng mga pangyayari, wala namang nagawa sila Imar kundi ang pagmasdan nito. Makalipas pa ang ilang minuto, nang akmang tutulungan na nila ito, napansin nila yung dahan-dahan ng napapalupasay sa lupa. Unti-unti na ring naglalaho ang boses nito hanggang sa tuluyan ng bumalik ang katahimikan sa buong paligid. Sa pagkawala naman ng apoy, dali-dali naman silang umatras papalayo habang patuloy na pinagmamasdan ang bangkay ng kanilang kasama. Ni isa sa kanila wala nang nagkaroon ng lakas para kuhanin ito, gawa ng ayaw nilang danasin ang sinapit ng taong yon bago ito bawian ng buhay. Hindi naglaon, nang makalayo na sila sa lugar na yon, agad naman nilang tinahak ang daan pabalik. Isipin ninyo, nasa paanan pa lamang sila noon ng bundok, pero bumalik na sila. Kahit kasi hindi sigurado noon sila Imar, malakas ang kanilang kutob na hindi na sila makakarating pa ng buhay sa tuktok. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang paglalakad, tahimik naman nilang tinahak ang daan papalabas ng kakahuyan. Yung iba sa kanila pahikbi ng umiiyak pero pinipilit pa rin itong makasunod sa kanilang grupo. Akala nila Imar magiging madali na ang lahat. Subalit isang oras pa noon ang lumipas, unti-unti na nilang napapansin na parabang hindi na sila umuusad. Yung pakiramdam nila, parang umiikot lang sila sa kakahuyan. Hindi pa man sila noon naliligaw, kaya naman kahit papaano, wala pang natataranta sa kanila. Maya-maya pa, nang hindi na nila maatim ang ganoong kaganapan, gumawa sila ng paraan para malagyan ng palatandaan ang kanilang dinaraanan. Napapansin na kasi noon ang kasama nila na tila bang umiikot lang sila sa lugar na yon. Dahil sa kanilang ginawa, sila na mismo ang nakapagpatunay na tama nga ang kanilang hinala. Sa loob kasi ng halos humigit sa isang oras, pabalik-balik lang sila sa palatandaang kanilang iniwan. Binaliktad na rin nila noon ang kanilang mga damit, ngunit wala pa ring nagbago. Dahil sa pangyayari, nag-umpisa ng matakot ang mga kasama nila Imar. Bawat isa sa kanila, mariinang nag-uusap-usap ukol sa kanilang mga gagawin. Nang makaisip na yon ng plano, nagpasya na ang mga ito na magkanya-kanya muna sila pansamantala. Bago sila nito tuluyang iwan, mariin naman itong inilahad sa kanila na magkikita-kita na lang sila sa bahay ng matandang una nilang tinuluyan. Dahil sa sinabi ng kaibigan niya, agad namang sumunod doon ang iba pa nilang mga kasama hanggang sa hindi naglaon, silang dalawa na lamang ang natira. Nais pa sana doong sumama ni Imar pero pilit naman siyang pinigilan ng lalaking isinama nila. Sa pagbalik naman ng katahimikan sa paligid, agad naman siya nitong inabisuhan na mas makakabuti kung magtatago na muna sila. Naniniwala kasi ang taong yon,
maaaring maibaling sa iba nilang kasama ang bagat na siya namang magpapalaya sa kanila sa lugar na kasalukuyan nilang kinaroroonan. Nang marinig naman ni Imar ang sinabi nito, agad naman siyang napasilay sa kanyang kasama habang seryosong nagtatanong doon ng, Ano? Huwag mong sabihing meron kang alam sa mga nangyayari dito ngayon. Ba't hindi ka nagsasalita kanina? Ano bang gusto mong palabasin? Nang marinig naman ng lalaki ang kanyang sinabi, bigla naman siya nitong hinila sa ilalim ng puno habang pabulong namang sumasagot sa kanya ng, Huwag kang maingay. Malapit na sila. Gusto mong makaligtas, di ba? Sundin mo ang mga sasabihin ko. Matapos naman itong makapag-wika, mariin naman siya nitong inabisuhan na wag nang magsasalita. Nang marinig naman ni Imar ang sinabi nito, nanatili naman siya noong tahimik hanggang sa hindi naglaon, meron siyang nasipat na mga paang dumaraan sa lugar na pinagtataguan nila. Paglalarawan niya sa mga ito, para yung mga paa ng kambing na ikinabit sa katawan ng tao. Kahit kasi hindi niya nasisilayan ang mga wangis ng nilalang na yon, sapat nang basihan sa kanya ang mga kamay nitong kanyang nakikita. Halos hindi niya rin mabilang ang mga ito, gawa ng sadyang napakahaba ng hanay ng mga nilalang na dumaraan sa kanilang harapan. Maya-maya pa, bigla namang tumahimik ang buong paligid. Akala nila doon na magwawakas ang lahat, pero nang akmang uusad na sila papalayo, muli na naman silang natigilan matapos nilang masipat ang mga kasama nilang tumatakbo habang patuloy na sumisigaw. Sa pagdating naman ng mga ito sa lugar na kanilang pinagkukublian, doon na yun nasukol ng mga nilalang. Bago pa man yun makagawa ng kung ano, kitang-kita nila ang pagtulo ng mga dugo nito sa lupa. Unti-unti na ring lumalalim ang mga boses nito hanggang sa tuluyan na yung maglaho. Bago pa man humandusay ang kanilang mga kasama, nagawa na yung makarga ng mga nilalang na pumatay dito. Matapos naman nilang makuha ang mga bangkay nito, hindi na rin yun nagtagal sa lugar. Dahil sa pangyayari, nagpasya naman sila Imar na wag na munang umalis doon. Sa sobrang takot nila, tanghali na sila noon nakalabas. Ilang oras pa ang lumipas, nang marating na nila ang baryo, minabuti naman nilang wala na munang pagsabihan ukol sa mga nangyari. Ang ginawa nila, agad nang bumalik sa tahanan ni Imar para doon na magpahinga. Magmula noon, ni minsan hindi na yon nawala pa sa kanyang isipan. Dahil din sa ganoong kaganapan, napalitan na ng takot ang sayang kanyang nararamdaman tuwing umaakyat siya ng bundok. Nang dumating na sa puntong nagkaroon ng mga apo si Imar, napilitan na sila noong lumipat sa mismong sentro ng bayan. Pero alam niyo, Pinuno, na magpahanggang sa ngayon, nananatili pa ring sariwa sa kanyang alaala ang tungkol sa isinumpang bundok sa Bokod, Benguet. Okay, opinyon ko sa kwento. Napakasimple lang, no? Yung mga matitigas ulo, meron talagang, alam niyo yun, resulta na hindi maganda para sa kanila. Okay lang sana kung isa lang yung nagbabala. Pwede pa nilang paganahin yung kanilang curiosity. Pero kasi, ang dami nang nagbigay sa kanila ng babala, lalo na yung mga lokal na nakatira doon, binigyan sila ng babala na wag nang umakyat, pero tumuloy pa rin sila. Nag-gets nyo ba ako? Kasi ako, kunyari, may gusto akong gawin. Yun nga, may nagbigay sa akin ng babala. Isa lang naman. So para sa akin, tatry ko yun kasi isa lang naman yung nagbigay ng warning o kung ano man . Pero syempre, dapat magtatanong-tanong ka rin kung kani-kanino.
hihingin mo yung opinyon ng maraming tao. Ginawa naman yun nila Imar. Ang problema lang, sobrang tigas ng ulo ni Imar, lalo na yung grupo niya. Ending, para silang ginawang mukbang ng mga aswang dun eh. 'Di ba? Kasi sino lang natira? Si Imar lang. Tas mula din nun, hindi na siya umakyat pa ng bundok. Siguro kung umakyat man, yun nga, sabi sa kwento, hindi na siya na-excite. Natatakot na siya. So, para sa akin, sobrang trauma yun. Yung bagay na nagpapasaya sa'yo, yun pa yung magbibigay ng trauma sa buhay mo. So, para sa akin, negative yun. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.